de los Martires, alcalde sa kusina, the best sound trip, urulay food trip, chika, Toramax, asin iba pa, alcalde sa kusina, kompletos recados, kaya let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa alcalde sa kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. There was a story I'm sure you all know. I'm sure you remember, and I know you believe the story of Adam and Eve in the Garden of Eden, where life began. Yes, the very beginning of woman and man. I'm sure you remember, and I know you believe the story of Adam and Eve. There within the garden walls they both fell in love, sheltered by the guiding hand of the one above. Life was filled with happiness until one day arose a very great temptation. Well, you know how it goes. In the Garden of Eden, a long time ago, there was a story, I'm sure you all know, I'm sure you remember, I'm sure you believe the story of Adam and Eve. In the Garden of Eden, a long time ago, such a story, I'm sure you all know, I'm sure you remember, and I know you believe, yes you believe, the story of Adam and Adam and Eve, ali ang kipulang ka oras ng unyan na 38 makagi po ang alas 10. Pag-aro kaning oras, garo nagkakaragnanin asin sa mga pinagluluto. Ano? Itong pinagtitimplahan na ang kung halangkaw o hababaan na timplada. Aro galimbawa kaning nagantabi sa tuya dyan sa Divina Pastora Bato. Uy, kumusta ka mo dyan? Ano malumluman dyan ang kalangitan? Ta sa nagabaga, medyo may init pero malumlum. Garo pareho sa naman ang panahon tadigdi sa Camarines Sur. Kumusta lang po dyan sa ang Divina Pastora Aramco Centurion ka na Bato. Nagantabay na dyan si Carlos, Mr. Mrs. Carlos and Oning Torres. Aram mo Papa Bert, ang pinagluluto mingon yan, iba man na pangutuhan. Yan bagang inapo na pansit na bato, nagigisa kami kaya na paano sa naning halo na iyon ang panira. Aro galimbawa kang katoy nin urig, bula-bulang ning laman, pagkatapos may mga gulay, kaya maski ang panira mo pansit gisado, complete manggirara yan sa nutrisyon, tami mga gulay, igwa pa ning mga karne, ano, ginamitan pa ning pansit bato. Kami po kaya digdi sa Bato, very proud kang inapod na pansit bato, na iyo ang pinakamasiram na pansit sa Bicol. Pwede mong ibalian sa mga pansit sa Katagalugan. Sa Quezon, pag nagyang ka sa parting, kanday pa ning pandemya, pag nagsasakay ka ning bus, igwayan ng mga luto dyan na pansit habhab. Yan ang sikat man na pansit sa Quezon, lalong-lalo na sa mga parting yan. Yan na kuyan, Lucena, pakatapos yung palibot na Banwaan. Pinagmamalikin nila ang pansit habhab. Tenda kaya pag pinagluluto, ikinakag sa dahon, dahil nagagamit ng tinidor o kaya kutsara, ipinapahuhu na sa niya sa nguso. Kaya nga habhab nga niya ay. Kumbaga sa kuyan, kung sa kanding, sabsab, o kung sa damulag, nagsasabsab ngayon. Pansit habhab. Itong garo pigula lang sa nguso. Garo maganaw na marikhilingon na kadakon kang pigkakakan.
Kaya nagsikat duman ang pansit habhab. Pero sa Bicol, pansit bato. O yun man yung pinagmamalaki ni Kaloy. Diyan sa Divina Pastora, nagluluto kami ng pansit gisado papabert panirami. Makusugon kamo sa bato, sikat na sikat kamo sa Bato Camarines Sur. Aram mo daw yan Divina Pastora. Igo ako nakaamiga dyan dahil sa natanapurot ko ang sayang librita. Itong garo prayer book. Salit na prayer book itong mga taon 78. Nagtatrabaho ko kayo dyan sa sarong opisina sa Elias Angeles. Pagluwas ko sa opisina, may nahili akong garo prayer book. Ay, niya ako ni prayer book. Ang pangaji ko tulos sa prayer book siya, sana niya mga ngaji po ako, sana may nakapaipit na kwarta. Paghiling ako mananggad, igwa, 5 pesos. May nakapaipit na 5 pesos, pero dakula na yung kampanahon. Kaya hilingong ko na ang pangaran kang libretang pangajion. Nakapangaran ki Maribel Tino. Yan, ang mga Tino taga dyan sa Bato. May address, di sinuratan ko niya ako napurot ko sa imong prayer book na may 5 pesos. Ang 5 pesos niya ako, sinaray ko, itatao ko sa imo. Pinadara ko na lang ani sa iya. Nagpasalamat man siya. Pero pagkatapos kay ito, nag-eskwela na ako sa UNC College, may nakaklase akong Tino. Katayin ko pa sa tukawan, ano mo niya ako si Maribel? Tugang ko ngaya. Lahat humana kami kaaramigo, amigo ko na siya, amiga ko na si Maribel. Nangunyan nga, hindi ko na aram kung ayaw pa sila sa Bato, kung siyempre may pamilya naman, kumusta ko na lang si Maribel Tino. Saka si kaklase ko, lingaw ko si first name niya. Nagkaklase kami sa UNC. Tugang ko nga yan. Nahulog pa lang niya si librita niya. Dahil kumantargay ni Rosie 5 pesos, ibinalik ko, takad to post office pa, Correo pa ang ginagamit. Yan ang nabisto ko itong apelyido dyan sa Divina Pastora. Kaya, kumusta na lang si mga nagluluto dyan ng pansit gisado. Bako lang yan, kundi si mga matibay magluto dyan ng sinanglay. Yan bagang ko yan. Yan lutong prinito subagaman na pinaggutaan na tilapia na may mga palaman. Yan ang uso dyan, sinanglay na tilapia dyan sa Bato Camarines Sur.
May pinag-turnover digdi sa muya ning QR ID sa pangaran ni Eusebio P. Cama. Kaya kung bistado nindun kadigdi baga kaya sa QR ID, mayo maning complete address. Nakapangaran kay Eusebio P. Cama sa imong QR ID, yaon digdi sa OKFM, magdigdi ka na lang sa OKFM. Ining kantang Oblada kan Beatles. Pag nadadangog ko nagigirumduman ko ang mga taga dyan sa Kuyanay, sa Campo 4, o siguro ining inapod ng Magsaysay. Ano yan na barangay Magsaysay dyan? Iyon ang Campo 4. Tagaro day na baga nasasambitan ang Campo 4. Garo ginibo ng Magsaysay, tinambak. Takan na nagdiyan kami kan ako aki pa kay banang ko itong tugang kong matua. Nagbakasyon, pinag-iba kami ni Tio Fred na Villamor sa kani Tia Paring. Barakasyon daw niya kamudigdi sa Campo 4. Kaya paaki pa kami. Pag-abot mi duman ang mga radyo sa Naga, ang pigla daw nila ang tugtog Obladi. Nagsikat pala niyo kan ako kan mga taong garo 1966 garo ito ay nagsikat pala niyo ano. Iyon na sanang nadadong ming patugtog si Kato na Maray ining Obladi. Pagkatapos ay palibasa duman na bukid, mga mahilig po sa gulay. Man lamang ko nakanamit dumaning natong sa Nagabaga, mahilig sa natong. Ang parating gulay duman langka. Naaga-aga langka. Nya ko, tya paring ano yan? Langka ngaya. Ay niya ko po kami, pandesal po kami sa kape, gatas, mantikilya. Ayun mo dahil para anap nga kaya dito, maangya digdi sa bukid ng pandesal. Makanood nga kamo magkakaning gulay na langka. Di nagkakakan man lang kuning langka, nagtuturuan lo ako ta. Ara mo naman ang mga aki, pag da isa na yung kakano, naghihibi. Di bali niya ako sa pangudto ba, kanya ako karnina. Ay langka manggiraray, kanya ako unta langka. Abot nga ning banggi, si mga tada nga abot banggian. Sa agang niya, pabayaan mo tabako naman lang ka. Ano na po? Ugub na. Nagigirong-dumang kong buhay duma sa Campo 4 dahil sa kantang ining Obladi Oblada. Pabutan ko ni mo magpantabay para tining naka-tune in si Shelo si Viray. Si Riman, parating naka-tune in sa tuya si Cyril Alejandria dyan sa Dinaga Kanaman. Si Mavic Maria Papinyan. Si Mavic, good morning. And si Raquel Oranga sa Kalye 13. Garo adobo ang pinagaluluto kaniyo ni Raquel ay Raquel Oranga. Pati na si Kagawad Glo Valera kan Anayan, good morning. Si Jonaville in Wilson Katanggi kang brother Theo Barbershop dyan sa Barlin, Naga. Long ago, he was big and
drinking, lusting, and his hunger for power became known to more and more people, the demands to do something about this outrageous man became louder and louder. Sa mga gusto mag-text sa tuyang number 0919-431-5528. Lalong-lalo si mga nag-aantabi sa tuyang gusto man masambitan ng pangaran, mag-request, mag-greet. 0919-431-5528. 0919-431-5528. Good morning, Razorback Fred Caballero. Oy, sa talipa pa sa Carolina, ang mga nag-antabay sila sa tuya, si mga nagtitinda yung tabog-tabog, biniribid, banana Q, saka yung mga inasal dyan. Ang paborito ko dyan, ang biniribid. Ang biniribid nindo, itong alang bagang garo na kadurukot ang hamis. Ay, paborito kong marayan ay. Gibo yan sa pulutan na pinaggiling. Yung bagang ang biniribid. Magabat lang sa tulak. Garo adjis ang saro. Pero ang namalisyan ko dyan sa Carolina, barato dyan ang baduya sa banana Q. Palibasa kadako dyan niya sa Abang Batag. Ang pinsan mi nga ni dyan sa Austria Village, pag nagluluto ng baduya, ay darakulang pakagirri. Siguro ano man niya ako yan? 5 nga ya. Ha? Mantanong niya ako sa naga, 12. Ay didipong niya, pag nagpalampas kang yan ng 5, manang mabakal, takadak lang niyang harong digdi, may batag. Yan man ang nagtindakan ng batag, ng garo baduya, sa mga kaharungan na kababatagan. Ay, kuyan, ngingiritang ka, kadako niya kami ng batag. Ano ang buot sabihin ko kaya sa law of supply and demand? Pag dako ang supply, kadikit po ang demand. Yan. Dahil nag-giro kayo ang presyo. Barato yan. Pag rare o bihira ang paninda mo sa sarong lugar, ay mahal yan. Lalong-lalo kung halang kaong demand, minalang ko man kayan ang presyo. Aram mo about the economy, nagkukonsulta ko kay Sir Ervin. Ngunyan pa lang kayang karibanan ko digdi, garong kaurulay. Ano nga ko yan bagong nindo? Ay kami ngayon yan, garong nagpumpung kanining si Jeep Pasubilyo. Si Ervin Borhangaya, piga-apod mi nang yaning sir, iyon nang yang idol tangya digdi. Eh ako lugod yun naman ay, kaya pag may problema ako sa topic ko sa economy, nagkukonsult ako kay Sir Ervin Borha. Sir Ervin, ano nga yan, Bert? Mapod daw ko kang about supply and demand, kaya itutukar ko sa alkalde sa kusina. Ay, ang slow supply and demand nga, iyon na. Ang presyo ngayon kang barkalo nagmamahal, kung halangkaw ang demand, dikit ang supply. Pag dakol nga supply, ang demand ay nagbabago, ang presyo ngayon, pwedeng magbaba. Pag dakol nga ang supply, dakol man ang demand, di man nga mabago ang presyo nga kayan. Alagad kung dikit ang supply, dakol nga ang demand, naglalangkaw nga ang presyo. Salamat po niya ako, Sir Ervin. Talagang tama ang sabi kan mga kaklase ta. Kay tuda sa UNC, sarong niya sa halangkaon ang grade sa economic subjects. Yung nga si Mr. Ervin Borha. O, yan ang linya niya, economics. Pag iyan nagtutukar na ng economics, dumangog na ka mo. Taararam kayo ng mga terminong equilibrium. Kaya salamat na lang kay Sir Ervin Borha.
chika. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, Red Elgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Alam nyo ba na ang washing machine ay naimbento upang tulungan ng mga pirata na putol ang mga kamay at hindi makapaglaba? Fact. Sharp's full automatic washing machine cuts laundry time in half. Removes the smallest particles with its double action dual filter. Built to last longer, its durable, rust-proof, non-metallic body. Sharp full automatic washing machine. Fact. Sharp, the original. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, patugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center, ini ang OKFM Naga. Member KBP. Oras atod kan Cabral Bicolandia Supermart, atod man kang DMSQ, kang original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Quick Stop, CBS Express, CBS Convenience Store, Sibro, Sirman kan Stabilo Lending Corporation. Oras ang unyan, 5 minutos, makaagi po ang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. May nagantabay pa lang sa tuya dyan sa market kan pasakaw ngunyan. Papa Bert, maduruson pong maraydigdian na bagat sa kuyan pasakaw. Pigtatanaw may dagat maalunon. Day pwede ngunyan ang magpara-swimming digdi ta maalo na maray. Ay natural ta bagat. Pagabagat kamo dyan sa pasakaw, dyan ay iling ang pagkadarakula kan alon. Minsan nagiristambay ko dyan sa pier kan na pasakaw. Ta family friend ko man dyan ang mga dilara, mga umbaw, yan. Mga dilara. Ay si Chunap Dilara, kusta dyan? Sinimas si Kagawad Vilma Dilara. Minsan nagiristambay ko dyan, palibas sa pier. Ay may darkula ako nagapubaga ang gilid. Paggabagat, pigiling ko nagtatalapas ang ano na, intirong nagtatampawak. Niya ko, nagsakit na pala niya akong maglangoy digdita pag ipusa ka sa gapo. Nagtatampawak na intiro yan alon. Kaya mayo ning mga nagraralawod ngunyan, bagaman Papa Bert pag may naglalawod, darakulang baruto yan, dahil pwede ng saradit. Ta maalunon na maringon yan dahil abagat pag ang Pilipinas, dahil dumasapat na raot ni nga panahon,
Nandua, bagyo. Pero itong apat na route ning panahon, may duwang bagyo, may duwang low pressure area, ayaw lumas sa may Batanes. Pagkatapos ang direksyon pa nila, pasiring pa sa parting Taiwan and Japan, sa Hong Kong. May maning pasiring sa kadagaan kang Pilipinas, kaya may itong problema. Alagad, ang mga bagyo kaya, ang mga route ning panahon, nagsisigop po yan ng sarong klaseng duros. Ang pigpaparasigop kayan, ang mamagnet na inaapod, iyo ang southwest monsoon. Ang southwest monsoon, iyo ang habagat. Kaya ang problema man, pag-habagat, iyo na po yan ang mauranon sa Metro Manila, mauranon sa Central Luzon, sa Northern Luzon, yan. Sa tuya man, malumlum, pero di man nagpaparauran. Maprisko ang duros, pero pagbabanggi, malungaang. Yan ang paliwanag ko naman sa akin kong daraga, si Nene. Kuya na yan, tapos yung college, pero maluluya yan sa mga arukayan. Papa, ano ang mga duros sa tuya? Nene, ang duros sa tuya iyo ang southwest monsoon, inaapod na habagat. Ano pa? Yun na niya ko yung pinakamasiram, ang inaapod na northeast monsoon, na iyo ang amihan, na pinapahulugan ang kabalang. Ang kabalang na yaon sa kahoy, kayang ihulog kang amihan. Mayong sinabi ang nabagat. Maanang niya, ay naku igwa pa. Ini niya ako ang medyo hawig-hawig ini sa abagat. Ang kaiban lang kanita, bakuning mauran. Ini ang inapon na easterlies. Pag sinabing easterlies, ini panduros nali sa Pacific. Ay sa katali sa dagat, di maalungaang. Yan. Maalungaang man yan, pero baku po yan mauran, arog kang abagat. Ini naman na pinakamasiram, ining ko yan, ining amihan. Tamainit ang panahon, pero ang duros malipot. Pagkabanggi, kung minsan malipot, ay paggrabe nga ni ang pagkaamihan, Enero, Febrero, yan mga kabarangay ta sa Upper Barangay, yung mga Panikwason, sa Calabanga, ang mga tao dyan, suruon ang mga bado. Ang mga aki nagiribi, wala, garaga ngayon kamo dyan sa lawa, talinilipot nga si Nini sa Kasinunoy. Grabing lipot dyan, lalong-lalo dyan sa mga kabukiran. Ano? Kaya sabi ni Anagtek sa tuya, si itago sa alias na quarantine girl, sabi niya, gusto kong mag-greet si Lockdown Boy na day na nagpapasyar di Tagaragay. Kumusta ka Lockdown Boy? Namupungaw da ang sarong tindera dyan sa Pasakaw Market na nagpapatago sa pangalan na si Quarantine Girl. Born in the heat of the desert, my mother died giving me life, deprived of the love of a father, blamed for the loss of his wife. You know, Lord, I've been in prison for something that I've never done. It's been one hill after another, but I climbed them all one by one.
Kitchen. My woman got tired of the hardships, tired of the grief from the strife, so tired of working for nothing, tired of being my wife. She took my one ray of sunshine. She took my pride and my joy. She took my reason for living. She took my small baby boy. So this time, Lord, you gave me a mountain, I may never climb. And it isn't a hill. Papa Bert, masiramo na panirangon yan, iyo an kalampay na sinanlag na sagana sa sibuyas, sa kabawang, dudututan ning suka na may sili, siram sana, pwede tabing mag-request, I'll never find another you by the Seekers, day nagsabi kan sayang pangaran. Sayang ka ni kung taga sa inman ni kalampay daan na paniraan niya, lalong-lalo ng babaeng kalampay, si Ramon. Pero sa kuya, maglalaki o babaeng kalampay, okay yan. Itumpig lalabunan lang. Kadaklang kayan, hali dyan sa kuya ay sa kanaaman, yan sa puro, palo kanaaman yan. Si dating Kapitana Mayet Abukar, ang paniraan niya daangon yan, vegetable na lumpia, binakal na luto na. O yung bagang lumpia na kagugulayan, lalong-lalo na igwaning sprouted munggo, ay paborito ko yan. Lalong-lalo na kung ang pakapritos kan lumpia, bakong malanahon. Igwa maning lumpia na sagum-sagum sala. Sagum-sagum sala na. Yan na paano uling kagugulayan, igwaning sprouted munggo, igwaning ubod, pagkatapos igwa pa ning giniris-giris na mga carrots. Ay, masira mo na marayan. Narumduman ko pati itong fresh lumpia. First time kong makakakaning fresh lumpia, ini na istorya ko na ni. Duman sa Raon. Aram niyo ang Raon sa Manila, kang 1975. Ayan, Manila ka to, mayo pa kan mga syabong yan. Dahil pa aram ka to ang syabo. Siguro ka to, marijuana pa lang. Mayo pa ka to ni mga variant na yan, mga COVID na yan, 1975. Ang uso ka to sa Manila is natsing saka hold up. Na pag na-hold up ka nga para kunon ang relo mo, saka ang relo mo nga itong abaintihon, na nga po di palito, ay delikado nga ipakakanda sa imo yan. Yan ang nabantog ka to, takot ako ka to sa Manila. Tabaka, aday ako nagsusulot ng relo, taan relo ko ka to, di palito. Tapag ako hinuldap sa nasuya, biro mo, bat ang kakakanong ko? Ay niya ako, di ko matutunawang ka yan. Itong kaibanan kong inchik, nagbakal ning kuyaning fresh lumpia sa Raon. Inchik man ang binakalan, mainitong pa. Di ko kinakakan, ba't hindi mo kinakain yan? Nagdadalagan ka to si owner type beef niya sa Dewey Boulevard and Roas Boulevard, mapriskuhon. Tama uli na duman sa lugar niya, nag-aagi kami sa Dewey Boulevard, mapriskuhon. Ba't niya hawak mo pa yung lumpia? Hindi ko po makain. Bakit? Dahil po luto. Nagparangirit. Ini niya ang probinsyano ngayon iniyo. Talagang yan ang inapo na fresh lumpia. Kakalong mo kaya yan? Ayan, kaya sa totoo lang, mas gusto ko lugon mo niya ng fresh lumpia, tada inina lana. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, good morning, pabati mga sinda Ate Belen, Ate Tess, Juan, Jeneline, sa Konsepsyon, nagdadaong sa imo habang luluto. Yan, sabi niya, nagluluto.
sibot-sibot magarabot na duwang dumaragang guna si PSMS Bilano digdi sa Milaor MPS ang mga pulis. Iririgalo po ini kay PEMS Niel Borromeo sa 45th birthday ngunyan ni Niel Borromeo. Sinapna na lang daang lulutuon ka mga kataray tasagot na ni Shea an panira. Happy birthday sir, ang password PS no face mask shield and no negative swab result will will not be entertained. Yan mga taga dyan sa Milaor MPS Municipal Police Station. Kumusta na lang kamo dyan sa Milaor garong mga taga nga ni Bitsay hay. Manabagang girong niyan si Bitsay di na kaya nakaka-meeting dyan sa kuyan ay. Dati nagmi-meeting niya sa Imol, kang pano na sa Imol, naglipat sila duman sa SM kaya tumapang pandemya. Tagad to ang bagong miyembro kang kapisanan ng mga Cinderella sa magmang lugar. Halimbawa bago kang maging miyembro, hali ka sa ibang lugar, nagbalik ka. Ngayon bago ka rito sa Naga, Opo, Madam Bitsay. Hali ka sa Sunday, di ba ang day off natin Sunday? O sige, mga bandang 3 o'clock, sasamahan ka namin sa SM. Initiation tayo. Ano po yan? Itong piglalatob yan. Ay bako, ibang initiation dito sa grupo natin. Sasakay ka sa escalator na hindi ka hahawak. Pag nakarating ka doon na hindi ka humawak at hindi ka naglagabing o naglagabong, pasado ka. Pipicturan ka pa pababa na para ipadala mo sa parents mo na may picture kang hindi humahawak sa escalator ng SM na hindi ka naglalagabing o naglalagabong. Ayan, yun ang initiation bago ka makalaog sa grupo ni mga Cinderella sa maugmang lugar. Ang Cinderella, iba po yan mga department. Laundry department, cooking department, and aralingan department. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Today, tomorrow, love will come and find me. Oh, that's the way that I was born to be. This is me. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. I was put on earth to be a part of this great world as me and my life. Guess I'll just add up the score and count the things I'm grateful for in my life. This is my life. Today, tomorrow, love will come and find me. But that's the way that I was born to be. This is me. This is me.
my darling, our love will be true, always and forever. I'll love only you. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. En mi triste soledad le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? En mi entera destrucción solo hay desesperación. Desde el momento que me abandonó, pienso que vivo en un mundo raro, un mundo donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi triste alma vacía ya no hay alegría, ya no existe el amor. En mi triste soledad le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? Desde el momento que me abandonó, siento que vivo en un mundo raro,
siento solamente el dolor, la angustia. Baka niya kumapot ka mo kung si Sening nag-aarual na ini ano. Yung nagkakantang huna mo nag-aarual ay. Yano XST El Amor, si Chocho Avillanet. So rin sa matibay pong parakantang Espanyol, pero taga duman siya sa Puerto Rico. Aram mo, bilib ako sa taong ini. Matibayang kumanta pero duman sa Puerto Rico, sarap po siyang aktor na komedyante. Pero gwapong lalaki. Sikat siya duman bilang komedyante pero at the same time matibayan siyang kumanta. Ayan si Chocho Avillanet. Grabe ngunyan ang sobranan dunong kan sa tuyang mga scientist, ano, yung mga sa WHO, Department of Health. Iguana naman ang bagong variant, lambda ang pangaran. Ano yan, ubuso na kayan ang kuyan, ang ning alpha omega terms. Ngunyan delta, ngunyan may lambda na naman da. Ano na yan? Ay kung pagpaparintindi yung tayan, marurungaw na kita. Kaya pirmis na ng pakusugon ang buhay, ano? Tagaroon makukusog bagang tao, di man tinataramaan ka niyong mga kubid-kubid na iniyo. Kung makaning tultol, dahil pwede itong kikim magkakan, aram nindo ang kikim, itong kadikit magkakan. Inaalok na kan ina, kan magurang madya na makakana. Dahil na ngayon ay, nagkakaning ako ning bruwas. Ay kung buhay pa niya ako, siya maaku sa kanladong kang araw kaya, lamudan na abuton mo. Mas maray sa akin makusog kumakan. Dapat makusog maray kumakan. Mga masustansya, gulay. Ano yung gulay? Pero kung makusog ka sa namang kumakan ng puros maluto, pagkatapos asukar ang panira, ay talaga maluya. Pakurusugon ang buhay. Yung mga arabot yan, mga variant na yan, kaya nindong labanan yan. Magbalad, magtrabaho, magbalad ng init. Pero may maliksi din magparaturog. Kung pirmi ka sa naman tusmag, maluya ang buhay mo, ay talang tatamaan ka ng variant. O sige na, mingunya may lambda na naman da. Magpaparaabot ang variant, ay magpakurusog na kita kang buhay ta. Pirming maugma. Kami nasirimp lang yan mga variant na yan. Kung magpaparaintindi yung tayan, maana, ruk na kita ngunyan. Ano lang yung buhay ni, may variant na naman. Kakang-kakaning tuda. Taan mga tao baga pirming nakangiririt. Hilingin mga kataraid nindo dyan na anibangani mga trabador. Di man damang taramaan yan. Nakangiririt sa na yan. Hindi ko aram yan. Gusto niya ako makusugon. At yan niya makakana naman niya kuning natong maluto. At yan niya kamuti. May kinudkud na nyug. Pagkaaga nga yan. Tira na naman. Pagkatapos mabaralad, matrabaho. Mangiririt. Pag pirming maugma. Eh, di nagiri lang ang mga tao. Kuya Bert, pakiguide man kami giraray paano po magluto ng adobo. Ayun da, di ko aram yan. Tako parakakan lang ng adobo. Makiumapot na lang kamo sa mga karihan. Ang adobo baga, kadaklan man tatao kaya. Naputa na sa nando ang katain nindo. Ano? Pirmi kaming nagdadaong Kuya Bert from Tuason Family of Concepcion, Pequeña. Good morning, pabati man sinda Ate Belen, Ate Tess, Juan, Jeneline sa Concepcion. Iyon, nabasa ko na ni Kasbago. Manoy Bert, masiram na paniraan yan. Okoy na dilis, iyong paniraan ni, digdi sa Lubigan, Senior, Sipukot. Oy, dyan baga sa Lubigan, igwaman dyan Junior. Lubigan Junior, igwaman Lubigan Senior. Hali yan ki Ingo Neserio. Yan, kumusta na lang kamo dyan sa Lubigan. Si Fred Caballero nag-antabay. Ay uyam na ko ka mga protocol ini. Papabert sa syudad, Mayo na naman si mga bulugan kung 18 years old the below. Dahil na naman ako ka ini makakapanirang sinabawan. Tadikit ang mga pabulog. Balik na naman kami kani sa Sangkaka saka Senyoritang Batag. Ay ang Sangkaka masiram. Sabi ni Pading Danny Orolfo, masiram ang Sangkaka. Ang problema kan Senyoritang Batag, nagsakit ng ubakan. Ano ubak nagdudurukot, ano? Ma-request man ning Eye of Tiger, ayan sabi ni Iris na nagantabay ang ngunyan. Bati man papabert ang Little Corner Bakery sa Litlang Kanto, ano? Little Corner Bakery, digdi sa mga kaibanan ko na nainot nang nagkakan na crony
at sa mga magagayon na tindera na sina Cyril at Karen Creaky Boy ini. Tayo mo sinabi ko niya ang Little Corner Bakery. Magyan pati ang pangaran Little Corner Bakery. I took a little trip to my hometown. I only stopped just to look around. And as I walked along the thoroughfare, there was music playing everywhere. The music came from within my heart. How did it happen? How did it start? I only know that I fell in love. I guess the answer lies up above. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. I hear a birdie up in a tree. I hear him sing this melody, and so he sings, yeah, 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 yeah. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. And every evening when the sun goes down, I'm with my love in my hometown. And so I sing, yeah, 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 yeah. Basahan na pa ni bang mga text messages na nagpaparadakol good morning Papa Bert. Digdi kami sa Kipayo, Calabanga. Batiyon na ang pamilya Alejo. Hali ang Kimanding. Kumusta na lang kamo dyan sa Kipayo? Ang Kipayo palan, Garusarong District, Kadakuling Barangay. Bako man yan ang Kipayo, bakong barangay. Sarong distrito yan kang Calabanga na kadakul sinasakupan na barangay. In fact, yan simbahan kang Kipayo, hindi ka mo matubod ang sakop kaya na parokya, pati si Ruma. Basahon mo ang istorya yan, ang Kipayo Church, sa luma ng simbahan, na mahiwason kang panahon, ang sinasakop kaya na parasimba, itong mga hali pa duman sa Siruma, kung ikang mapabunyag ka ngaya, taga Siruma ka, mapabunyag ka, mapakasal, mahagad ka ning permiso sa Kipayo Church. Kaya ito yan na panahon. Araw kayong kahiwas, kaya ang Kipayo sa Ropuyan District na may nasasakupan na mga barangay. Ang pinsan kong si Julay Villamor nagsabi, nagdadangog kami noy, napapangirit pati kami sa istorya mo. Si Julay Villamor, oy Julay, ang kaulay-ulay ko si kuya mo. Ako na to na magpanguto digdi ki kuya mong Raul Villamor. Ining may kitchenette digdi sa Satellite Market kan Macmariano Village. Tugang niyo ni Roger Villamor. Listado ka ni si papa mo, si mga tiyo mo. Kaya Raul, pag nagpasyara ko dyan sa Tiano, nag-text ako si pinsan mong si July. Ini si kuya mo, yaon digdi. Ipaparatawanan pati ko kaniyo ning lutong ko yan, inaapod na chapsoy. Masira mo magluto ng chapsoy. Ansayang pamangkin, kumusta na ki Raul Villamor. Bation mo man, Papa Bert, kami digdi sa Armor Car Body, body number 6540. Armor Car, itong kuyan, Armor Car ni mga bangko na nagtatransit ning kuyan, nagtatransport ning money, na matagason ang lanob, dahil mo pwedeng baglan yan. Oral daw na nagdadaw sa programa ta, bation man ang samong gwapong teller,
na si Night until the break of dawn. ay nawara si Tiksay. Ayan, basta na lang nawara si Kuyan. Giro ko nagiro si Kuyan, cellphone nawara ay. Baka natunaw na. Basta ito na lang dang may Kuyan, armored vehicle nin bangko. I'm with my lover. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps, perhaps, perhaps. Quizás, quizás, perhaps. Sa tiyan, kita magirabanan sa baretang alas 12. Marinaaga pa po Bert, pabati man po ako sa gwapo ming driver, si Manoy Julian na nakaantabay sa oral daw ming biyahe, saka si CJ at Renan na pirming turog sa biyahe, haliang ki Iris kan Barangay Lerma. Diyan sa Lerma, yaon man dyan si Manny Gallardo and family. Pati na si Andy Culambo. Good morning sa imo dyan, Andy Culambo. Good morning, Sir Bert, si Francis Regnim, digdi sa Grandview Heights Subdivision, Pakol. Ginutaan na kalabasa po ang paniramingon niyan sa pangudtuhan, kumusta sa gabos na nag-aantabay. Ang kalabasa baga masiram ano, di ka mamatubon ang kalabasa nga pula, pinagigibuyan na soup, ano, masiramon. Pakatapos ginigiboy ang kalingking. Kanag-istar ako sa Madre, si mga Madre ka to nagibong kalingking na kalabasa. Di ko nagkakakan. Ano nga Roberto taday ka nagkakakan kani? At yung niya parangadji na kita. Takawad to. Aki pa, 13 anyos. Nag-istar ako sa Madre. Ang karibanan ko kamamadrian. Kaya iba-iba ko magpapangadji. Sige ang ngurub-ngurub ko, tamakulog ng tuhod ko. Iniman niya akong mga madring ini. Palibasa niya ako sanay sila magruluhod. Ako papaludon man. Sige nang agrangay ko, makulugon ng tuhod ko. Kapapangadji. Dumana lang po kung mapangadji sa harong. Ay di nga, di ka magpangadji. Makanoon matutukang manalangin. Sa bahay na lang po ako. Ay day, digdi ka magkanood ka nga magluhod. Sige ngurub-ngurub ko kaya. Ang pagpapangadji ba kaya alawigon, luhod. Nga ako day man kumapadi. Ay kahit na, dahil dito ka nakatira sa Dr. Sumeri, matuto kang manalangin. Sige na po lugod sister. Kamanggutan baka day nino ko pagkakanon.
Tako gato aki pa, nakikikan ako sa mga madre. Ay padangat ako kan mga madre. Ay kan ako magsultiro na, saka ko na-realize, magagayon palang sindahay. Ngunyan ko lang na-realize. Pigoy garundong ko si pirang madre na ubim pa. Itong saro, magayong palanhay. Nya ko, ay maaraman mo, pagdakula ka na, saka mo marirealize na may mga madre pala na makukusog ang apil. Hindi, kung nagsabi ko ano, basta sabi ko apil. Makukusog pala ng apil. Hay. Bueno, sa iba pang ma-request man po ng Just Another Woman in Love, Jo po from Dayangdang, Naga. Yan. Sa Shara Store nagantabay, good morning, Shara Store. Good morning, griton mo Papa Bert si Mami Cap Teresita Veluz Blaza, padidikit man po tabi ng sunata ni Johnny Mathis, haliki Joy Castro. Si Mami Cap Teresita Blaza, yaw naman sa Georgia, sa Amerika. Good morning na lang po dyan, Mami Cap Teresita Veluz Blaza. Nagisang kapitana kanto, kan Bagong Bayan Norte. Batiyon mo po sa kuyang agom na si Michelle Latumbo, sa kantulumi pong aki, sina Austin, Yeza, Temtem, magayunon po an sa imong programa. If you compare yourself with other, you may become vain and bitter, desiderata. You have the right to be here. Yan, sabi yan ni Gogo Valley Aguila, Kambalatasan, Kalabanga. Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate and tease me. They won't leave in the night. I've no fear that they might desert me. Diamonds are forever. Up and then caress it, touch it, stroke it and undress it. I can see every part, nothing hides in the heart to hurt me. I don't need love, for what good will love do me? Diamonds never lie to me, for when love's gone, they'll last on. Diamonds are forever, sparkling round my little finger. Unlike men, the diamonds linger. Men are mere mortals who are not worth going to your grave for. I don't need love, for what good will love do me? Diamonds never lie to me, for when love's gone, they last on. Diamonds are forever, forever, forever. Diamonds are forever, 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 forever. And ever. He always runs while others walk. He acts while other men just talk. He looks at this world and wants it all. So he strikes
success. His needs are more, so he gives less. They call him the winner who takes all, and he strikes like thunderbolt. Any woman he wants, he'll get. He will break any heart without regret. His days of asking are all gone. His fight goes on and on and on. But he thinks that the fight is worth it all. So he strikes like thunder. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our Learn As You